ng mga nagbabagang balita. Suspect sa pagnanakaw ng kampana ng kapilya sa isang barangay sa Naga City. Pinaghahanap pa ng PNP. CCTV footage malapit sa lugar. Inaasang makakatulong sa investigasyon. LTO, inisyuhan ng driver sa viral reckless driving incident sa Naga City. Mga estudyante sa Kamsur, nagpatagisan sa animation na nagpapakita ng pagiging resilient ng probinsya. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Patuloy na tinutugis ng pulisya ang suspect sa pagnanakaw ng kampana ng isang kapilya sa Naga City. May ulat si Jem Garcia. Sa social media post, idinaan ni Father Mike Escriba ang kanyang panawagan matapos mawala at nakawin umano ang kampana ng St. Joseph Chapel sa Barangay Bagong Bayan Sur sa Naga City. Sa CCTV footage na ito, kita ang lalaking palakad-lakad malapit sa paligid ng kapilya. Maya-maya ay muli itong nahagip ng CCTV na dala ang isang malaking bag sa kanyang dibdib. Hinala ng mga otoridad na iyon na ang kampana na halos 6 na dekada nang nasa kapilya. Ayon sa Pastoral Council, napansin umano nilang nawawala ang kampana ng kanilang kapilya nitong Sabado. Dahil putol na umano ang tali nito nang papatunugin sana para sa kanilang misa. Every Saturday may misa dyan sa San Jose Chapel, 5 o'clock p.m. Before the Mass, mabagting siyempre kami na may putol na yung cord. Akala medyo luma na kasi putol lang. Tapos pagtingag wala na yung kampana. Kung si Seman po, nagbako dapating ikit, habon, tadakula po ito. Pagkotong sakit ng nakampana. Pakiuli man po, important po yan sa simbahan tayo nga nangangapudan na kung may any occasion, kung pagbabagting ni po ito. Saka haloy na po yan para pangalagaan ni dyan. Saka matakot man po sa Diyos. Ayon sa Pastoral Council, napakahalaga umano ng naturang kampana dahil ginagamit ito upang ipaalam kapag may misa sa kanilang barangay. Iniimbestigahan na ang insidente ng PNP at mas mapapadali rin umano ang kanilang investigasyon dahil sa mga CCTV footage kung saan hagip ang hindi pa nakikilalang suspect sa pagnanakaw. Sinot na inot po dahil nga nagikit siya, so pagnanakaw po ang sa tuyong ikakaso sa iya. And ang samuyan lang pong hinahagad kung lalo na po sa mga junk shop owner or mga nagko-collect ng antique, baka po may magpabakal sa indo ning arog kaning item na ngani na manungod sa pagkawara kaning kampana. Pakitawanon po kami pakiapudan kami para ma-follow up po namin. Makuha kung para po talaga ma-recover mini yung kampana kang Barangay Bagong Bayan Sur. Paalala rin ng PNP na agad magsumbong sa mga otoridad kung may mapansin silang kahina-hinala na maaaring magdulot ng kapahamakan sa mga residente at sa kanilang lugar. Jem Garcia, CSN. Inisyuhan ng show cause order ng Land Transportation Office o LTO ang driver na sangkot sa viral na insidente ng umano'y reckless driving sa Naga City. Pinagpapaliwanag ng LTO sa loob ng 10 araw kung bakit hindi siya dapat managot sa mga paglabag kabilang ang reckless driving, being an improper person to operate a motor vehicle, at driving an unregistered motor vehicle at iba pa. Kasabay nito, isinailalim sa 70 araw na preventive suspension ang lisensya ng driver habang nakabinbin ang kasong administratibo. Inilagay rin sa alarm status ang sasakyang sangkot sa insidente. Sa viral video na in-upload ng isang motorista, makikita ang biglang pagkabig ng isang sedan na kamuntikang bumangga sa kasalubong na sasakyan. Umakyat na sa 30 insidente ng nakawan ng metro ng tubig ang naitala ng Metropolitan Naga Water District o MNWD mula Enero ngayong taon. Babala ng opisina sa mga bibili ng nakaw na metro. Alamin sa ulat ni John Amador.
Talamak na naman ang insidente ng nakawan ng metro ng tubig ng Metropolitan Naga Water District o MNWD sa kabilayan ng mga nahuli sa parehong pagnanakaw. Sa datos ng MNWD, mula Enero hanggang kasalukuyan ngayong taon, umaabot na sa 30 ang nanakaw na metro. Mainit umano sa mata ng mga kawatan ng metro ng opisina dahil sa nakapaloob sa metro. Po Enero hanggang Hulyo, igawa na po kitang recorded na 30 metro ang hinabol. Igwa po kayan sa may parteng Bagong Bayan Sur, pero ang nahiling mi sa record mi halos siya ang digdi sa may parteng Balatas. So pati po ang Santo Niño na lubungan inaabunan po ng 5 dyan na metro. So ano po ang nakukuha ninda sa metro ini? Taon-taon kapraabo ninda. Ang metro po kayang ini, tanso ini. So what sabi yun, bronze ini na medyo mahal ang kilo kang bronze. Ang ginigibo, tinutunaw ninda yan, pinapasaan ninda, tinutunaw, as hindi pinapabakal sa mga junk shop. Kaugnay ng talamak na namang nakawan ng metro, nagbabala ang MNWD na maaaring maharap sa kaukulang kaso hindi lang ang mga nagnanakaw, maging ang mapagbentahan ng mga ninakaw na tanso. Kaya hani po ang pakiurayta sa mga may sadirining junk shop na pag nareparo ninda na metro, yung tubig ang pinapabakal sa inda. Dahil na po ninda pagbakalon, madadamay sinda sa kaso po na madakupian ang PNP, pati po so pinabakalan kang metro, damay po sinda sa kasong iwa-planchar kang MNWD. Ini po mateteteste. Pag nahabunan sinda, ang konsumidor pa kaya nang mabayad sa metro. So, kaya nga ni, haluin mi na po sinasabi sa tuwing mga konsumidor na magpagibo sinda ng meter box. Nanganing secured po ang sa inda mga metros. Pwede man po yan ikaltas sa ilag sa bill ninda para sa pagbayad na bakit. Pwede mo kumaprosin ng cash, ilalag na lang po yan sa bill. Mga taga-MNWD na po ang makabit kayan. Free of charge na po ang pagkabit, pero so meter box, iyo po itong babayaran. Sakali man umanong manakawan, kailangan magdala ng police blotter sa kanilang opisina na kabilang sa requirements para mapalitan ng panibago ang nanakaw na water meter. Jan Amador, CSN. Bumagsak at tumambalang sa kalsada ang malaking sanga mula sa puno ng akasya sa National Highway, sakop ng Barangay Concepcion Grande, Naga City. Ayon sa impormasyon, nasa bitan umano ng truck ang naturang sanga hapon nitong July 11. Isa ring sasakyan ang naiulat na kamuntikang mabagsakan ng sanga. Wala namang nasaktan sa insidente at agad ring natanggal ang mga debris ng naputol na sanga ng akasya. Matapos ang bagyong Inday, isa na namang bagyo ang binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa Pag-asa, nasa tropical depression na ang kategory niyan at may international name na Haishen. Namataan ng bagyo sa silangan ng Eastern Visayas. Taglay nito ang lakas ng hangin abot sa 55 km per hour at pagbugsong 70 km per hour. Posible rin itong lumakas bilang isang tropical storm sa loob ng susunod na 12 oras bago unti-unting humina. Sa ngayon, sinabi ng Weather Bureau na mababa ang posibilidad na direktang makaapekto ang Haishen sa lagay ng panahon at kondisyon ng karagatan sa bansa sa mga susunod na araw. Tumambad sa mga otoridad ang ilang pampasabog, baril at mga bala sa ikinasang Joint Intelligence-Driven Operation sa Masbate nitong Sabado, July 11. Ayon sa PNP, kabilang sa mga nasamsam ng pinagsanib puwersa ng mga otoridad ang improvised claymore mine, anti-personnel IED, rifle grenades, improvised hand grenade, submachine gun, mga magazine para sa caliber 5.56 at bala para sa caliber 30 at 5.56 na baril. Resulta umano ang operasyon ng pinaigting na internal security operations at ng matibay na ugnayan ng mga otoridad at komunidad. Dagdag bawas ang voting population ng Naga City matapos ang 8 buwang voter registration. Ayon sa COMELEC, mas marami ang nabawas sa voting population na higit sa 10,000 kung ikukumpara sa 9,000 mga bagong botante para sa barangay at SK elections. Narito ang ulat.
Pumalo na sa higit 119,000 ang total voting population sa Naga City para sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan election sa Nobyembre. Yan ay matapos makapagtala ang Commission on Elections o COMELEC ng higit sa 9,000 na dagdag na mga botante. Bali, ang to sa Naga City, 119,000 na po ang satuyang voting population. Tapos po kita kang May 18 registration na idagdag na si additional voters. 119,000 po itong mabotong unya na maabot na barangay SK election. Ayon sa poll body, may mga botante ring nakarehistro sa COMELEC na agad na dinilist o diniactivate dahil sa dalawang magkakasunod na halalang hindi nakaboto o kaya naman mga yumauna na abot naman sa 10,000 na botante. Samantala, puspusan ang paghahandang ginagawa ng COMELEC Naga para sa nalalapit na barangay at SK election sa Nobyembre. Sa katunayan, nasa proseso na ang COMELEC ng paghahanap ng mga gurong magsisilbi sa nalalapit na halalan. Tapos na naman sa tuyang mga clustered precinct, POP, project precinct, bali 300 plus po sa tuyang ma-function ng mga presinto, 300 classroom, di mga, ang ano ito pala, mga 1,000 public school teachers ang kukanon ta, ma-serve sa election. Chris Novello, CSN. Sa pamamagitan ng animation film, ipinakita ng mga kabataan sa Kamsur kung gaano ka-resilient ang probinsya. Ayon sa Edmero, mahalaga sa murang edad ng mga kabataan ay responsible na ito pagdating sa disaster risk reduction management. Narito ang ulat. Mula sa bawat guhit, karakter, konsepto at pagiging malikhain, nagpasiklaban ng 4 na contestants mula pa sa iba't ibang paaralan sa Camarines Sur para sa Resilience Olympiad Animation Contest sa DTC Capitol Complex, Cadlan Pili, Camarines Sur. Bahagi ito ng month-long celebration ng National Disaster Resilience na may temang naghahanda at kumikilos tungo sa panatag na bagong Pilipinas. Each participating school envisioned Kamsur bilang isa sa mga resilient na probinsya sa buong bansa na gumagamit ng iba't ibang inobasyon tulad ng artificial intelligence, siyensya at community cooperation. Para sa young animators na aming nakausap at Edmero, mahalaga para sa mga kabataan na sa murang edad pa lang ay responsable at may alam sa disaster response, lalo't madalas daanan ng malalakas na bagyo ang kabikulan. Since sa youth po, parang mas ma-encourage sila na maging ready sa kung ano-ano pang importanteng nangyayari, especially dito sa Kamsur na lately, marami pong nangyayari na lindol, tapos yung bagyo po. So yun po, precautions lang. Sa tingin ko, ang kahalagahan ng contest na to is for youth. Medyo hindi para sa amin, kundi sa mga viewers. In which case, ma-educate sila kung ano yung proper procedures, kanino tatawag, or etc. Ano yung mga possible na mga innovations when it comes to disaster risk reduction sa probinsya natin. This animation contest po is annual, which is isa po sa mga way po namin para ma-introduce po ang resiliency and as well as disaster management sa mga youth. Very important po ang event na to kasi isa, sa pagpapadisseminate po ng information, visually ay ang visual na dissemination ay isa sa mga magandang paraan para po mas ma-encourage yung mga taong nakakapanood and mas madali po yung pag-convey ng information through visual like animation po. 3-minute animation film na naglalaman ng information education campaign hinggil sa disaster response ang produce ng mga kalahok. Nagagamitin ring IEC material sa mga barangay assembly at iba pa. May uuwi ng kampiyon sa contest ang 15,000 pesos cash, 10,000 pesos sa first runner-up, 5,000 pesos sa second runner-up, at 3,000 pesos sa third runner-up. May educational assistance rin ang mga ito na para sa mga kalahok ay makakatulong sa kanilang pag-aaral. I think sobrang magiging helpful po ito, especially sa mga magulang na somehow mababawasan yung gastos na ginagastos nila sa mga anak nila. Kasi yan po, meron ng educational assistance. And aside po dun sa prize. Yung isa po is nagpapasalamat din po kami na isa po sa mga prize namin is yung scholarship po na binibigay po ng provincial government through Governor El Rey Villafuerte na para din po sa mga youth po dito. Makakatulong po sa pag-aaral nila and para mas
masa pa po yung talento nila. Usually po yung mga naging output po namin is isa po sa mga ginagawa naming materials pag may mga seminars or pag may mga parang convention po sa risk reduction. And pag gaano din po tayo sa mass na sa mga barabarangay po, isa po yun sa mga ginagamit naming materials na mas maganda pong napapakita talaga yung kung anong mga pwedeng gawin pag may nangyayaring disaster. I-anunsyo ang mga nanalo sa animation contest sa July 30 habang gaganapin naman ang awarding ceremony sa July 31 sa Fuerte Camsur Sports Complex. Chris Novello, CSN. Sumalang sa proficiency test ang mga estudyante ng Southeast Asian Institute of Computer Technology o CICT sa ilalim ng Japanese language course. Sa pamamagitan ng naturang pagsusulit ay mas naging equipped ang mga mag-aaral sa Nihongo. Si Jem Garcia sa detalye. Isa ang Nihongo sa mga lengguwaheng itinuturo sa Southeast Asian Institute of Computer Technology o CICT sa ilalim ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Camsur Governor Ellery Villafuerte. Isa kasi sa mga requirement para makapagtrabaho sa naturang bansa ay dapat knowledgeable sa Nihongo. Bilang bahagi ng paglinangpa ng Japanese language course ay sumailalim ang 12 estudyante sa annual Japanese proficiency test na ginanap sa Centro Escolar University sa Sampaloc, Manila nitong July 5. Ayon sa pamunuan ng CICT, bago umano ang test na ito ay kailangan muna nilang mag-aral ng mga basics tulad ng pagsusulat at pagbabasa sa Japanese language bago sumailalim sa naturang pagsusulit. Ayon sa isa sa mga instructor ng Japanese language course ng CICT, napakahalaga umano ng pagsusulit na ito dahil mas magiging equipped ang mga estudyante at magagamit nila ang kanilang natutunan sa kanilang pag-aaral ng Japanese culture o paghahanap ng trabaho sa bansa. Malaking tulong po ang JLPT, lalo na sa mga estudyante na pangarap po magpunta ng Japan. Kasi po, ang JLPT po, or Japanese Language Proficiency Test, twice a year po siya ginaganap. So, isa po yun sa mga requirements na hinihingi para po makapag-employ or for employment po. Yan, for SSW 1 po, type talaga yun. At saka po, ang JLPT po kasi is wala siyang expiration. Yan. So, pang lifetime po yung certificate na yun. At from Japan din po yun. Since nakapag-exam na nila sila, tuloy-tuloy pa din ang pag-aaral. Nang sa ganun, hindi makalimutan yung naibago. Tapos, kaya nila yan. Nasimulan na ipagpatuloy pa. Ang mga training at pagsusulit na ito ay mas pinapalakas pa ng pamahalaang panlalawigan dahil sa layuning magbigay ng oportunidad na makapag-aral ng kultura at lengguwahe para sa mga Camarinense na nangangarap pumunta sa bansang Japan. Isa lang ang Nihongo language program sa language courses na alok ng CICT na nagpapa-equip palalo at competitive ng mga Camarinense sa international workforce. Jem Garcia, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.